program mo. Dahil pakipindot. 1, 2, 3, bakit? Ako rin ka din, kasalian. Salinda! Naala. Naala. Isang bagsak ning. Tatay mo, inyaw mo. Murang dading. Sige, Tel. May kayo nakakuha. Anya ka kalabak mo ate. Ano tabak mo? Nakaya! Pinapunta si Bata tayo namin kaya. Ay, lupos-luposin na to. Nula tayo lahat na waswasin na sila. Delikado yung print niya, baka kung